Hello guys, welcome back again. Okay, pakita ko sa inyo paano magpalit ng charging port. Okay, dito na natin papakita sa China na pinakita ko sa isang video ko na sabi niya kasi nag-charging na siya, so defective na to and sira na siya. So papalitan natin siya. Ipapalit natin galing din sa cellphone ito na dito. Pinag ko yung board. Kasama yung charging board. Galing natin. So una kailangan meron tayong itong ater. So tawag dito ay yung workstation. Ito. So digital siya yung akin. So isi-set natin siya sa, pwede naman depende sa ano mas maganda kung mga 380 siguro. Pwede naman kahit ano, basta depende lang sa hawak mo. Kung sobrang lakas nyo, kung sobrang taas ng init ang ilalagay mo, halimbawa 400, kailangan yung control mo naman na itong handle ay dapat medyo mataas din para hindi mahulog. So wala rin lang at yung hangin sila dirals natin. Okay, simulan natin guys. Kung natanggal natin ba, paano ba magtanggal? So para safe, lagyan natin ang ibang pyesa. Wala kasi ako nung tape para pang cover, so ito na lang, itong lata para hindi madama yung pagpiyesa. Tapos lagyan natin ang patungan natin para iyan, para hindi siya gumalaw-galaw. So let's go. Malambot na yung tinta bago nyo lulutin kasi para hindi tasama yung paa, yung kinakabit. Dapat mahalaga hindi itong mga pinagkakabitan yung mga linya kasi dyan dadaan yung linya ng yung mga paano sa ilalim naman yun yung connection papunta, yun ang magiging connection papunta doon sa amin ang nakita nyo may limal na hinaw. Pag natanggal yan guys, medyo mahirapan, medyo dapat na isa tatanggalin natin mas mahirap po kasi dito pero kaya yan. Na lang siguro. Muna natin ang buhay ng ating salt and iron.
time pa sabihin okay siya, good siya papunta dito. Dito ako kasi lalagyan ko ng bigas daw para madami lang i-salbak. post ko muna. Charge it. Guys, continue power ito na yun. Nakalag pa naman ang power bank. Ito na siya.
Subukan natin ang kanyang charging. Yun. Okay na siya guys. So ganun lang guys. Medyo mahirap pero kailangan lang ng tiyaga. So ay maraming salamat sa inyong panonood. Mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po, comment, share, at like. Okay, alam dito na lang, patuloy na natin. Maraming salamat. God bless, stay safe.